Sa Bacolod, may tubig nga pero mataas ang turbidity, maitim ang kulay at hindi ligtas inumin ng pamilya. At sa ilang parte ng Cavite, holy water na ang tawag ng mga tao sa tubig sa gripo. Hindi dahil banal ang tubig, kundi milagro na lang kapag may lumabas na tubig. Kapag nagreklamo, pinagpapasapasahan lang daw sila sa iba't ibang opisina. May water crisis tayo. Dala hindi ng tagtuyot o kawalan ng tubig, kundi dala ng kapabayaan. Ang mga aberyang ito ay bunga ng mga kontratang pinasok ng water districts kasama ang iba't ibang pribadong kumpanya, gaya ng Prime Water Infrastructure Corporation, Manila Water Philippine Ventures, Metro Pacific Water Investments Corporation at iba pa. The system is clearly broken.